summer. Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you I never feel alone. These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face. So I Three. Pagod na ako, ayoko na. Uwi na tayo! It was at this moment that he knew. He fucked up. La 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 la. Romantic Sunday. Nilaw na kami, hindi ko na alam saan kami pupunta. Saan ba ito papunta? Nasaan yung keyhole? Ang layo po. Ang galon. Wala naman dito. Balik ako na sila. Hi! Langoy na. Shoutout nga pala kay Trisa, nag-game sa trip ko mag-bike sa Boracay. Grabe, hindi ko na uulitin to. Pagod na ako. Kano po ba yung mga depende po siya man kung kaano palaki ang sa All I know, this ain't nothing. Should we stop or should we rush in? All I know, this ain't nothing. All I know is we got something. Ganda. Uy, dapat daw tumalan dito. 1, 2, 3, jump! Jump eh. Apo. Has it been a week since we met? Is this too fast? I'm afraid to say that I want us to last. One day's work is all I got. It was started when I usually does.
hi! Ready ka na ba? I don't know. Let's see. First time naman natin lahat eh. Alam sa'yo pala nito. Tumingin ka sa langit, huwag sa baba. Tumingin ka sa mga mata. Sabi ka, salita tayo sa yung video ko puro tilinis ulit. Ang saya, huwag naman kayong Yay! So, natupad na po yung mga pangarap ko. Pwede na. Ako lang po yung masaya. Oh, siya lang hindi pinipili. Woo! Jimmy, nasalang ka! Ano masaya? Huwag mo isa-shake. Ikaw nagtatanong? I-shake ka! Natatawa siya! Bakit? Nakakatawa! Oh my God! Kasi parang hindi tayo pinalo eh. Parang ano kanta sa Titanic? Near, far, wherever. Saya. Naka-record. Nakakagala ako? Sorry, hindi ko kaya. Hindi ko din kaya na isa. Ikaw ang pinakasalan sa amin. Nanginginig na nga ako. Pero kaya nila. Ilang minutes na ba? Uy, hindi na ba? Pero at least kaya. O, diba? Nag-sign na akong pababa, magagalit kayo sa akin. Nakasila man namin ang amin. Nanginginig ako actually. Mare-recommend mo ba kay Ate Queen? Ano sabi mo Ate Queen? Sabi ko ate, nagsasabihin ako, hindi ako tumitingin sa kaligid. Ate lang ako sa doon. Kasi grabe nanginginig ako. Pansant din. Gusto mo mag-pansant ako na BTS? Sige nga. Oh my God. Para ma-chill ka lang lalo. Ayun, napababa. Hindi pababa na. Kim Nam Jin, Kim Sak Jin, Min Yang Jin, Jang Ha Sam. Sana maganda yung mga kumahan. Kim Jin, Kim Taeyang, Jang Jang. Right. Na-chill sa pansant eh. Hindi na yun ah. Ayun na. Anyang! Annyeonghaseyo. Oh, video muna tayo. Ay, na. Mababa na kasi nalog kanina. Taas pa? Galing! Spring is the season that wakes me alive, and fall is the season to contemplate life. Oh, I don't know what is it exactly in this time of year that makes the melancholy reappear. Oh, back in I met Lisa and si Lynn way back in college. And nag-click kami tatlo kasi pare-pares kami mahilig sa color blue. So every time na may travel kami together, tinatry namin magawa ulit tong grouping namin nung college. Pero struggle na ngayon kasi 30 na kami, ang hirap ng magbuhat. So ayan, in-enjoy na lang namin yung last day together. More chika, hindi na ubusan ng kwento. Sobrang thankful ako sa mga low maintenance friends ko out there. Thank you. listening beneath the heat. Evening swirl into a birdsong beat. God, it's now so very bittersweet. So I guess I'll just put on my favorite sweater and say goodbye.